Dream Boy, mag-unbox tayo ngayon ng kettle. Kettle sa rice cooker. May bagong fridge. May bagong fridge ko. Unbox muna tayo ng kettle. Para makakapag, ano na ako ng, ay, ako lang maganda siya. Thank you for watching and see you in my next unboxing. Pakuluan ko muna ito ng 4 na beses bago ko inumin na gamitin kasi smell nyo. See you in my next unboxing. Maikli lang yung saksakan niya. Pero sabi ko ba't hindi sumisindi? Yan pala, kailangan mo pagpasa dito sa gilid niya. Ganyan ako. Off. Pag naka-off, siyempre nakapatay. Mas baba na lang yan. Yan, yan ka na lang muna. Ayun, nasa baba. Tapos ito, sabi niya plastic. Dapat naalis. Ito, hindi niya naalis. Yung fridge, iwan ko sino pupulit dun. Ito, buti kinuha ko na. Nasa gilid lang yan. Itatapon yan eh. Hindi ko naman may kukuha dun. Bukas wala na yung may kukuha dun. Ano, may susi. Saan ka susiyan nito? Yan lang munang laman niya. Orange saka chocolate. Yan yung bigay man dito plastic. Di ko nakain. Yan. 6. I love you too. I love you too. I love you too. Mas may susi pa. Hindi mo ano ito pang ice. Malit lang yung freezer niya. Malit na yung malaon na. Kasya dyan, malit lang. Ito na yung bago. Dati ito.